So yan, magandang hapon ulit guys. Papatuloy natin si Joson Robot 8 naman ang ating unboxing ngayon. Papato natin ito dito. Oh my god. Uy. Okay guys, ito pa yung gitna niya. Wow, sulit na sulit. Tayo muna mag-unbox na tayo robot. Ito guys, nasa 8,000 lang ata is RP nito. Tingnan ko mamaya sa Shopee kung magkano. Pag-imutan ko eh. So, yung stand, ilan na natin dito. Isa muna. Ayan. Mayroon siyang mga power cord at saka remote. Ayan o. Mamaya natin ito isa-isahin. Yung isang speaker niya. Yan, so ito yung home theater. Ito guys, pang masa presyo to, 8,000 na ito. Alright. So ito si Joson Robot 8 home theater po ito. So kung bago pa lang kayo sa channel ko guys, huwag kalimutan is i-click ang subscribe button, pag-i-click ang bell button all para ma-notify kayo sa susunod kong mga videos. Ito ay D8 po. Ito po yung pinaka maganda component to guys, sigurado maganda tunog nito. Maririnig nyo talaga ito mamaya. May remote siya, tsaka cord. So i-wiring ko muna guys ha. Ito yung tanggalin nyo yung ano, nakita ba? Ayan. Ito sa likod kulay itim. Ayan, so makikita nyo may tali rin siya. So hindi kayo maligaw kung left and right o hindi. Ayan. Pataas ha. Oh. So dito tayo connect. Kuha tayo. Ito yung line in. Ayan. Nakikita nyo naman guys na may nakalagay na line in. Sa mga gustong bumili nito, check natin sa Shopee. Wait lang para malaman nyo kung magkano presyo nito. So ayan, para malinaw, ang Robot 8 ay may dalawang speaker lang. Ito left and right. So ang isa puti ang color, ang isa pula, salpak-salpak lang guys. Sa mga nahirapan, sa mga bibiling bago, pisilin nyo lang to. Pisilin nyo lang pailalim yan, pisil. Ito yung lock, diba? Pisilin nyo lang yan. Pag umangat na, saka siya hilain, okay? So ang hila, kailan tulak doon para di kayo mahirapan. So nahirapan ako dahil nga gumamit ako ng camera eh. Okay? So wag nating hilain. Ngayon ang line in nyo dito, ito. Okay, pag may mga cellphone kayo o mixer, yan, dito lang kayo kukonek, pula sa pula at puti sa puti. Okay? Yan. May power cord siya. Ayan. Andun sa plastic, kunin natin mamaya. Tapos yung harap niya, ito lang. So, para maliwanag sa inyo, mamaya natin panda rin yan. Bluetooth, pause and play. Hindi ko lang kung saan to, mamaya. Voice, music tone, right. Ito salit ba to? Ano? Kanya-kanyang volume. Vocal equalizer, USB. Simple lang, component. May USB dito guys. Pwede na kayo mag-headset dyan, aux. Vocal, bass, mic. Asan lagay ng mic? Dito sa kabila. Ayan. Galing. Skrito lang. Ito. Ayan, may USB din dito, tsaka mic. Ito dalawa. Ganda ng ano, ang ganda ng Robot 8 ni Joson, no? Diba? Voice. Minus pala to. May gitna, +0 para sa reset siguro yan. So, i-on natin para malaman natin function nito. Ito yung main volume, nakalagay main. Ito sa mic. Okay. Gets ko na. Mic, ito yung sa music. On natin, on.
So ito yung mga gamit niya, no. Saan to? Hindi ko alam kung saan to, baka sa antina to. Check natin mamaya. Bilog eh. Ito sa cellphone, may libre. Ayan, cellphone. Para dito. Para dyan, tapos pumunta cellphone nyo kay laptop. Ito yung power cord, kabit natin. So ayan, all set na tayo guys ha, all set na. Okay, all set na yan at ilagay na natin yung, tanggalin muna natin tong ano sa min out. At ikabit natin to na ako ni kay ano. So gagamit lang tayo ng mixer ngayon guys. Para ayos. Mamaya cellphone, kaya lang wala akong cellphone na ano pang ganito. Yung walang copyright kasi mahirap guys, nagsimula tayo tapos makopyright lang, sayang yung vlog natin. Importante, napaandar natin, napatugtog natin yung quality check. Saksak natin to. Ayan. Uy, automatic nag-on. Nag-on ang switch sa likod. Wala siyang switch guys. Hindi ko alam kung saan. Ito yung power niya pala oh. Power. Off. Okay. On. Astig! May ilaw! Napakaangas mo! Naka-bluetooth siya guys oh. Ang remote, tingnan natin kung may battery ito. Kung wala, kung ano to, mamamatay ito. So walang battery, wag natin gamitin. Wala tayong battery. So ang seat nito, check natin tong BT, kung magla-line in ba. Kasi naka-bluetooth mode siya eh. Check natin. Hindi nagbabago. Ngayon guys, ula-ulaan lang natin to ha. Kung saan yung ano nito. Music tune. Ayan. Volume 15, bass. Ano tong? Galing oh, volume 15, 18. Volume 15 kanina, balik natin. Bass. Saan kaya nito ang ano guys ay? Itong PRI ano to? On, off. Naka-on yung kanina no? Music. Mic pala to. Okay. USB record, equalizer. May equalizer rin oh. Off muna natin. On. On natin guys. Tugtog na tayo. Yun lang. Paano kahit natin isi-set sa line in? Kasi naka-bluetooth mode siya eh. So kailangan natin remote. Kailangan ng remote para sa mode. Patay tayo dyan. Walang mode dito. Nandito yung mode sa remote oh. So ang problema natin ngayon dito is AAA yung battery. Okay. Hanap tayo AAA. Hanap tayo ng AAA. Hanap. Ayan guys. Yung ilaw niya pwede iba-ibahin. Pindutin mo lang tong ilaw. Nagbabago siya. Yan. Nagiging blue. Pindutin mo ulit yung ilaw. Nagiging pink at saka orange. Yellow pala. Ayan. Pindutin ulit natin kung anong next niya. Ganyan lang. Yan. Ito yung normal niya. Ikot-ikot. Hanap mo tayo battery. So ayan, mayroon natin nakuhang AAA na battery. Paglagay ng battery, tandaan nyo lang may mga sign naman yan. Ayan oh. Plus at saka minus. So mayroon din kayo makikita dyan. Plus at saka minus sa battery. Ayan, plus. Minus dito sa lalim. Yung flat, yan yung minus. Yung may osle, yan yung plus. So ayan, dahil hindi natin mahanap yung mode dito, manual, so kailangan natin remote. Check natin kung ma-off. Na-off na natin. Okay na yung remote, on natin. Tapos yung mode natin, ito yung mode. Ayan, nabago na. May FM, tapos aux. Panda rin natin kung under. Punta tayo sa ating laptop. Play natin.
Ayan. So, yung main amp. Ayaw pa rin tumunog, oh. Volume natin daw. Ayaw pa rin, oh. Bakit kaya? Mode. Ito, line pala. Ayan, naka-line. Hindi pwede sa aux. Ito, line. Naka-L. Naliligaw tayo, ah. Kasi, ano guys, nagpa-practice pa lang tayo dahil bago nating labas to. Ayan. Ulit. Ayan na. So, may volume doon. Pwede mag-adjust. Ganda ng bass. Some say love is like a rose that is full of thorns. Some say love is like a river and it will overflow. And I say I love you. That's all what matters. Some say love is like the moon and the stars that shines all night long. Some say love is like a rainbow. At the end there's a pot of gold. And I say I love you. That is all what matters to me. And deep inside my heart is love that's meant to be. And deep within my soul is where you'll always be. Ayos! So yun guys, maraming salamat sa pagpanood nyo sa ating unboxing at sound check sa ating Robot 8 po ito ni Juson. So guys, ito guys, napakaganda nito. Ito yung mga kwarto, sala, pang home theater na po ito guys. Sa halagang 8,499, meron na kayo nito. So napagod ako. Grabe. Ngayon, kung pangmasang budget guys, kung sa loob na naman ng bahay nyo, video okay kayo, sulit na ito si Robot 8. Sa mga gustong bumili sa akin, pwede kayong mag-order sa akin, libre, deliver. Basta 8,499, kung magkano sa Shopee, ganun din ang binta ko sa inyo. So, kung bago ka pala sa channel ko, huwag kalimutan na hit ang subscribe button, pag-click ang bell button all para ma-notify kayo sa susunod kong mga videos. So, ayan guys, maraming salamat at bye-bye!